Nakatry na rin ba kayong magluto ng paksiw na isda sa kamyas? Sure akong masarap ito, kaya magluluto tayo. Ito ang gagawin natin na pang-asim sa ating paksiw. Hindi na tayo maglalagay ng suka. Yan. Hatiin ko lang itong sa gitna. Hindi na natin ito kailangan liitan. Dadamihan natin para mas maging maasim ang ating paksiw. Ilalagay ko na dyan yung ating isda. Yan, maliliit na isda. Mga binugon. Sa Bicol, sibubog, galunggong. Yan, ikapatong natin yan lahat. Kamatis. Sibuyas. Luya. Yung bawang natin. Yung dalawang sili. Lagyan natin yan ng paminta. At yung ating asin. Lalagyan na lang natin ng kaunting tubig. Tinansya ko lang yan. Luto na yung ating paksiw. Sarap na paksiw sa kamyas.